Ang kabuuan na kailangan ko is 50 million, attorney. Hindi ako aalis dito hanggang hindi nila ma-accomplish yung payment ng bayad ng lupa namin. Saan nyo kinuha yung halagang 50 million? Ano ang batayan yan? Ano ang basis yan? Sa appraisal ng lupa namin at saka yung damage at saka yung penalty ng lupa namin, attorney. Ayan. Nga po kayo nagbarikata ngayong araw rito, mismo ng tao? Hindi po kayo nakapag-usap na yung manager ng Pagadian Airport, sir, hindi kami sinipot ng manager ng Pagadian Airport. At saka naman yung DOTC, pinuntahan namin ang DOTC, kasama namin yung mayor namin ng Pagadian City. Ganun pa rin, hindi kami sinipot doon sa opisina. So, ang nakikitagungan sa inyo dyan, hindi ba kayo pinigilan ng mga polis at mga gwardiya na pasukin ng airport? Sana pipigilan kami at pinakita ko sa kanila yung katibayan. Okay. Sige. So, hanggang kailan kayo mananatili sa barikada ninyo dyan? Hanggat hindi mabayaran lahat ng buo yung ano namin, yung lupa namin, hindi kami aalis dito. Nakalagay sa kasulat. Alright, okay. So, ano naman yung mga abogado pa kayo dyan? Darating na yung abogado ko. On the way na sila. Galing Iligan, Marawi. Ano ang pangalan niya? Attorney Gani Abubakar at saka Attorney Johnny Marohong Bisar. Ayan. Sige, siguro. Gusto ko rin silang makausap.